is MK. I am the founder of Filipino Home-Based Moms. FH Moms is a social enterprise provides livelihood home-based opportunities to Filipino moms. FH Moms' goals is to end the poverty here in the Philippines. Because when you help a mom, you're actually helping the whole family. And then we also want to provide quality education. And we want to promote women empowerment in the workplace and business. Po si Vanessa Luperdero. Sobrang daming natutulong nila, knowledge, at napaka-friendly ng community. Gusto ko mag-thank you sa FH Moms dahil as a mother, sobrang pangarap natin na mag-work at home kasama yung mga anak natin, pamilya natin. In 10 years, I'm seeing FH Moms as a social enterprise that will help bridge gender equality. And maybe in 10 years, we already have our own platform because right now all of our initiatives are in Facebook. Hello everyone. Hello, Miss. Hindi yata nakikita yung ano ko dito. Parang stop sharing. Ayun. Saan ba yung ano dito? Hello everyone. Ilan na ba yung ano dito na? Nasa 82 na tayo. Nanonood. Taga saan kayo, mamis? Taga ano ako, Cavite. Taga saan kayo? Ano? Ganyan. Hindi pa ako nakapunta ng Davao. Ay, sa mga mamis natin sa Davao, sa Pasig, Sorsogon. Hindi pa nakapunta sa Sorsogon. Dubai. Sabi, Ilocos. Sana makarating kami dyan sa Ilocos. Sa mga other qualities. Ayan, so mamis, actually, nag-face-to-face training kami. So, nag-face-to-face pa lang kami dun sa Makati, sa Cavite, and also dun sa Imus Cavite, and also sa Quezon City. So, sana makapag face-to-face din tayo pagkatapos ng coronavirus pandemic sa mga iba't ibang lugar pa. So, lagi tayong actually full slot sa accounting. So, ayan, ngayon lang nag-open ulit accounting natin for July batch. So, ano siya, ang start ng July training natin is on July 6. So, open na yung reservation natin for July batch. So, laging napupuno yung slot ng accounting natin. And hopefully, makapag-join kayo sa July batch natin na training.
Ayan, so ang province natin, sa Bicol ako and ayan, meron din kaming relatives sa Batangas. Okay. Nasa 100 na yung natin. 100 na tayong viewers. So, start na tayo, mommies. Saan na yung natin dito? Ano ba? Nagkaan itong PowerPoint presentation dito? Nga pa ako sa Nakita niyo ba yung ko? Bakit? Ayan, okay. Ayan, nakita niyo yung ating presentation. Okay, so hello everyone. So I'm Mary Ann. So today yung pre-webinar natin for online accounting or bookkeeping. So I'm so excited kasi open na ulit yung online accounting training natin. So lagi tayong full slot sa online accounting. So hopefully makapag-join kayo sa July batch training natin, which will start on this July 6-9 training. So actually nag-start yung online accounting natin noong August 2018. So, nasa 1,000 plus na yung students natin sa accounting. So, actually, madami tayong in-offer na course na FH Moms. Meron tayong general virtual assistance, content writing, local and international e-commerce, photo and video editing, saka yung social media management natin. So, join kayo sa natin, Mommy Sas, dito sa Facebook group. Ito natin, Filipino Home-Based Moms. Napakadami nating dyan. Madami kayong matututunan about sa freelancing, about sa mga ginagawa ng mga mommies natin, mga nagtatrabaho natin mga mommies online. So, join kayo sa group natin. Madami tayong mga free webinars doon. Nasa 200,000 na yung groups natin sa FH Moms. So, join kayo dyan. Ang dami niyo matututunan dyan. Merong mga free webinars tayo dyan every month. And then, si Mami MK, meron din pre-webinar, founder natin sa group. So, ang dami niyo matututunan din sa pre-webinar ni Mami MK. Nasa 4 hours yun. Free lang siya, Mami. So, actually, wala kayong mabayaran doon. So, magandang mag-join kayo dun sa, natin, FH Moms group. So, ang dami niyo matututunan doon. So, meron doon mga, hindi naman nag-enroll sa courses, nag-watch lang ng mga free webinars natin, nakuha ng mga trabaho online. So, ayun yung kinaganda ng ng group natin, tutulungan natin yung lalo yung mga mommies. So, actually, pwede naman mag-join anyone. So, pwede mag-join yung mga anak nyo, yung mga asawa nyo. So, pero ang talaga namin sa grupo is yung mga mommies. So, yung mga single moms, yung mga mommies natin na gusto mag-work online. So, hindi na kailangang makipagsapalaran sa traffic. Sa bahay na lang kayo magkatrabaho, mommies, and then kumikita kayo ng 5-digit a month, 6-digit a month. So, yan. Pero, syempre, kailangan yung pag-earn nyo ng ganong kalaking amount, syempre, yan, through hard working yan, saka, syempre, sa skills nyo. Kaya dapat, i-advance natin lagi ng skills natin sa, ayun, na yung ma-offer natin sa mga clients natin. So, ayun ang kinaganda ng grupo natin. And, very supportive yung group namin, kaya join kayo sa sa FH Moms group natin. Sobrang mabait ng mga team natin sa group and also yung mga mommy members natin. So, yun sa online accounting natin. About sa akin, mommy, so I think kilala niyo na naman ako. So, I'm Mary Ann. I'm 28 years old. So, I'm a Bachelor of Science Accountancy graduate. So, I graduated cum laude. Meron din akong baby. So, 5-year-old na si baby ko. So, taga Cavite kami. And I'm a certified bookkeeper, certified Quickbooks for advisor, certified serial advisor. So, dun sa natin, sa online accounting training, magkakaroon kayo ng two titles, which is yung certified Quickbooks for advisor, saka yung certified serial advisor. So, hindi kailangan actually, ang training natin is actually designed sa mga newbies. Kahit hindi kayo accounting graduate, pwede kayo mag-join. Kasi ang required lang naman talaga na hinahanap ng mga clients natin online, yung may skills kayo dun sa platform na ginagamit nila. And yung QuickBooks natin, yung QuickBooks Online,
ayun yung pinaka-in-demand na accounting software. International yon. So, pag meron kayong title na Certified Quickbooks Pro Advisor, Certified Zero Advisor, kahit hindi kayo accounting graduate, makita lang yan ni client niyo sa profile niyo, guarantee yan na ma-hire kayo mga bis. Pero, ayun nga, meron kayong mga susundin na mga tips ko sa training para makuha kayo ng clients. So, meron ako 9 years accounting and work experience in various industry. Since nag-college ako, nag-graduate ako sa college, and accounting na talaga yung yung kinukuha kong trabaho. And nag-start lang ako ng freelancing since 2017. So actually, nagkaroon ako ng client noon. Gumagamit siya ng Quickbooks. Doon ko lang nalaman yung Quickbooks online. And then, nung nakakuha ako ng client sa Quickbooks online, so pinagtrabaho niya na ako sa bahay noon. Actually, sa office ako nag-start na, tapos pinapatrabaho niya na ako sa bahay. Doon ko nalaman na may certification yung Quickbooks online. And actually, kami doon, pioneer ako sa Quickbooks online. Parang mga 4 lang kaming pro-advisor na sa Quickbooks. And nung nag-start yung certification ko na yon, nakuha na ako ng client dun sa Upwork. So actually, nasa Upwork na ako. Upwork, ayun yung online job sites natin na kinukuha ng mga online jobs. So, nung nagpa-certified lang ako, doon ako nakuha ng client. And then, ayun nga, at tuloy-tuloy na yon, dami ko na nakuha ang client after nung certification ko nun sa Quickbooks Online. Kaya in-encourage ko talaga yung mga newbie, lalo sa mga gustong mag-online accounting. Kasi yung online accounting, actually data entry lang siya. So, hindi kayo, non-voice siya, non-voice, and napaka-flexible ng schedule. So, basta meron na kayong certification na title, and then, ayun nga, sundin nyo lang yung mga tips ko sa training. For sure yan, makakuha kayo ng client kahit di kayo accounting graduate or kahit newbie lang kayo, miss. So, nag-start ako na freelancing since 2017, and then yun, nakuha na ako ng more than international clients. So, yung clients natin dito, international. So, hindi ko in-encourage sa mga students ko na kumuha sila ng mga local client. Kasi mababang pasahod yung mga local client natin, mga Asian clients. So, ang target natin dyan, mga taga-United States, United Kingdom, Australia. So, yung mga international clients mismo, hindi mga Asian clients kasi mababa sila magpasahod actually. So, ang natin dito, ang kita natin, dollar. So, dollar rate yan. Hindi yan yung Philippine peso. So, kung ayaanan nyo, actually yung sa mga previous ko na yung corporate work ko, nasa sahod ko lang, pinamataas kong sahod sa corporate sa 20,000, 30,000. So dito sa online accounting, kunyari sabihin natin, naka $6 per hour kayo, which is ay napakababang rate na pwede nyo i-offer pag certified pro advisor kayo. Nasa 40,000 yan kung full-time kayo. So 40,000 pataas. So actually, hindi pa yun. Kasi kung kunyari madami kayong client, iba-iba yung rate ng mga client nyo. So, pwede nyo siyang gawing business, and ang dami niya kita. So, ayun yung kinaganda ng online accounting. Pwede kayong kumuha ng maraming client, and then dollar yung kita natin dito. So, pwede kayong kumita kahit nasa bahay lang kayo. And then, actually, yung mga kinikita ng mga CPA, ng mga MBA graduate na sa taas, so sakita nyo pag, ayun nga, nag-advance kayo ng skills sa accounting natin. So, ayun yung kinaganda ng online accounting. And ayun, I'm an EpiChallenge trainer with 1,000 plus students. Nasa actually 1,409 students natin since August 2018. So I'm an elite Quickbooks Pro Advisor. So that's 65,000 points yung natin sa Quickbooks. So ito yung natin, mga badge na ma-receive nyo, and also yung sa certificate natin. Pag nag-join kayo sa training natin, magkakaroon kayo ng Quickbooks Pro Advisor badge, saka yung Zero Advisor badge. And then ito sa Elite badge, makuha niya kapag madami na kayong clients sa Quickbooks Online. So ito siya actually, ito yung yung profile ko sa Upwork. So hindi lang tayo kuha ng clients sa Upwork kasi madami tayong mga freelancing sites. So dito na ako nag-focus actually sa Upwork, and then madami din akong mga direct client. So, turuan ko kayo sa training paano kayo kukuha ng clients sa Upwork, sa mga freelancing sites. And also, ayun, dito din sa so top rated tayo sa Upwork, and meron tayong 18 jobs in progress sa Upwork. Madami tayong nakuha ang client dyan. Pero hindi lang sa Upwork, meron pa tayong iba't ibang mga freelancing sites which i-discuss ko later.
And then, ayan, sa LinkedIn, dito din tayo kumukuha ng client, mga direct clients. So, pwede niyo akong i-add dito sa LinkedIn natin. Ayan. So, usually, kinukuha ko talagang client yung Upwork, LinkedIn, saka dun sa OLJ natin. Pero napakadami pa natin mga freelancing sites sa accounting kasi lahat ng industry, kahit ano yung industry ng business, lahat yan kailangan ng accounting. So, ito yun naman yung Quickbooks natin, mamis. Ito yung sa Quickbooks. So, pag nag-join kayo sa training, magkakaroon kayo ng free access dun sa Quickbooks certification exam natin. So, magsa-sign in, lang, para lang kayo mag-login sa Facebook. So, bibigyan ko kayo ng access dito. So, ito yung account ko sa Quickbooks. So, ayun, ganyan siya. So, ito yung mga list ng client. Nandito yung mga list ng client. Tapos dito sa Pro Advisor tab, dito kayo magte-take ng training. So, makita nyo dito nasa 86 na yung points ko. So, nasa elite status. So, ito yung pinakamataas na points sa Quickbooks Online. Pag madami na kayong client, ma-achieve mo nyo yung elite status na yan. And din-discuss ko sa training kung ano ba yung mga benefits pag pag nasa elite status kayo dun sa Quickbooks. Dito naman sa training tab, dito kayo mag-take ng certification exam. So, ma-access nyo to kapag nag-join kayo sa training natin. So, ito siya, yung Quickbooks Online Certification. So, makita nyo dito, certified na yung status ko dito. So, da-download nyo lang yung certificate dyan, and then, na kaya, certified Quickbooks Pro Advisor. So, ang dami din natin mga training dito sa Quickbooks platform natin. So, ito lang, makikita nyo na yung mga clients nyo dito, pag-access nyo dun pag-login nyo dun sa Quickbooks, and then makapagtrabaho na kayo sa client nyo. So, sa bahay lang kayo magtatrabaho. So, hindi na kailangan kayo magtrabaho sa office. So, ayun yung kinaganda ng online accounting or yung cloud-based accounting natin. So, pwede na siyang, hindi na kayo papasok sa office, sa bahay na lang kayo mag-work, and then flexible yung oras nyo. And usually, yung mga tasks dito, mga data entry lang yung mga tasks namin. So actually, ayun nga, yung sa akin nga, yung mga clients ko, puro data entry na lang, bank reconciliation, which is yung pinakamadaling trabaho sa Quickbooks. So actually, pag madami na kayong client, pwede na kayong mamili ng clients online. So, ayun yung natin, yung Quickbooks. So, ito yung mga face-to-face training natin. So, wala tayong face-to-face training ngayon. Online training lang kasi nga, syempre, bawal pa tayong lumabas, mamis. Pero hopefully, after ng pandemic, makapag face-to-face ulit tayo. So, meron tayong face-to-face dun sa Quezon City, sa Makati namin, saka yung sa Imus, Cavite. Ayun. So, bakit ba online accounting? Ano ba yung kinaganda ng online accounting training natin, yung online accounting course? So, yung salary ranges natin dito sa accounting, ang in-encourage ko talaga sa student ko, minimum of $8 to $50 per hour. Pero, ayun nga, kung okay naman din kahit $6 per hour. Pero, kasi pag kunyari, binabaan niyo pa yung rate niyo, lalong ma-influensyan yung mga maapektuhan yung rate ng mga certified pro advisors natin. Kasi actually, yung sa certified pro advisor rates natin sa ibang bansa, ang certified Quickbooks pro advisor rates natin dun sa survey on year 2018, yung accounting bookkeeping lang, ang lowest rate nila sa ibang bansa sa Central America is $69 per hour. So, napakababa kung i-demand natin is lang, $6 per hour. So, kaya in-encourage ko students ko kahit mga $8 per hour lang sana. Which is yung $8 per hour, kung i-times nyo sa 50 pesos, $8 namin sa so $8. Kung full-time kayo na $8 per hour, nasa 80,000 yun a month. So, depende sa inyo kung magkano yung rate. Pero ayun yung inaano ko sa mga students ko. So, yung certified Quickbooks advisor rate sa ibang bansa, $69, yung lowest rate nila. And then yung highest rate sa Northwest America is 78. So, wala pa dun yung mga taxes, yung payroll. So, actually, yung payroll sa taxes, hindi natin ma-discuss yun sa training kasi napaka-comprehensive ng payroll sa tax. Iba-iba yan sa bawat countries natin. So, international clients kasi tayo. So, iba-iba yan ng payroll sa taxes sa iba't bansa. Pero yung sa accounting bookkeeping na data entry lang, pwede na kayo mag-demand ng
ganong kalaking rate. So actually, dito nga lang ako sa bank reconciliation na ginagawa ko, and madami ako nakukuhanan na clients online. So ano yun, ito yung ano natin dapat, yung guide natin sa rate for the Certified Quickbooks Pro Advisors. So magkakaroon kayo ng title na Certified Quickbooks Pro Advisor kapag nag-join kayo sa training natin. So ito ngayon sa ano, yung sa average fixed rate naman, pinakamataas is sa Canada. So yung mga Canadian client natin, pag nakuha kayo ng Canadian client, sobrang taas nilang magpasahod, napaka-generous. So ayan, pinakamataas yung ano nila, rate nila sa pro advice, yung Quickbooks pro advisor natin, 500. Hindi ibig sabihin na ano tumamit sa akin, $500. Hindi ibig sabihin na full-time to. Pwede yan, ano lang, 10 hours a week lang. Itong average fixed rate nila nito na survey for certified Quickbooks pro advisor. So, ayun yung salary ranges sa online accounting. And ayun nga, yung Quickbooks Online, ayun yung pinaka most in demand na online accounting software worldwide. So, kahit i-check nyo yan online, sa Google, Quickbooks Online, ang pinaka-in-demand natin na online accounting. And ayun yung topic ng first natin. So yung Quickbooks Online, napaka-user-friendly, interface extremely simple, intuitive, and easy to use. So sobrang daling gamitin ng Quickbooks Online. And doon sa training natin, i-share ko doon yung mga tips ko, yung mga shortcut ways para matapos nyo agad yung trabaho nyo sa mga clients nyo. So, kaya madami tayong mga clients na makukuha sa Quickbooks Online. So kahit i-search nyo yan sa mga job sites natin, sa Upwork, sa OLJ, lahat sila ang hinahanap more on Quickbooks Online. Kaya yung certification natin sa Quickbooks, napaka-important yan, lalo sa mga newbies natin, saka dun sa mga hindi accounting graduate. So ayan, easy to learn and understand. So yung mga video natin, mamis, hindi siya hindi siya actually English video. So Taglish siya, so sobrang daling intindihin. So para nga pag panood mo siya, madali siyang intindihin. And also meron kasi tayong weekly live session. So lagi tayong may weekly live session tayo every Monday. So every evening yun, recorded lahat yung live session. So di-discuss natin lahat ng mga questions niyo. Kaya after ng graduation, nasagot na natin dapat yung lahat ng mga questions niyo. And after din ng graduation niyo, pag nakagraduate na, tuloy-tuloy pa din yung consultation. So ayun yung pinaganda ng training natin na hindi namin kayo iiwanan kahit na nakuha na kayo ng client or hindi pa kayo nakuha ng client. So meron tayong consultation. 1 year consultation namin sa 1 year consultation sa training natin. So pwede kayo magtanong sa amin anytime sa mga trainers kung may mga questions pa kayo, and kunyari kung may mga questions kayo sa task nyo kay client. So tutulungan namin kayo. So ang kinaganda din ng training natin, babakapan namin kayo sa sa mga client nyo. Pwede nyo kami gawing character reference, pwede kami magbigay ng recommendation letter sa mga client nyo. Meron ako mga students, mga newbies kasi sila. So, pag kunyari nanghingi ng character reference yung client, nanghingi ng recommendation letter, nagbibigay kami, and then na-hire agad sila kasi nga meron silang backup. Binabackupan namin sila para makuha agad sila ng trabaho online. So mostly yung trabaho natin sa online accounting, non-voice. So wala chat-chat lang kayo ni client. Ang maganda pa diyan, mga ka-chat niyo mga foreigner. So lang, friendly chat. And ayun, mga gwapa pa yung mga foreigner. Yung mga foreigner na kausap niya. So actually yung mga kausap niyo, mga CEO, kasi mga mga owner ng businesses, yung mga kausap natin. Mostly kasi ang mga gumagamit ng Quickbooks Online natin, yung mga small businesses. And sobrang daming small businesses, hindi lang sa US, sa UK, iba't ibang bansa. So, actually, kahit nga pandemic ngayon, meron pa din madami ako din nakuha ng clients online. So, nandun sila ngayon sa LinkedIn, yung mga client natin. So, di-discuss ko yun sa training, yung paano kayo kukuha ng clients sa mga job sites saka sa LinkedIn natin. So, ayun, flexible schedule siya. So, kunyari, gusto niyo mag-work ng madaling araw, ng Sabado, Linggo. So, pwede niyo siyang actually gawing part-time kahit na may corporate work kayo. So, kung may corporate work na kayo, tapos nag-start pa lang kayo sa sa online accounting jobs natin, wag muna kayo mag-resign sa work. Pag nataasan niyo na yung salary niyo sa work niyo,
ayan, doon na lang kayo mag-resign. So, ayun yung kinaganda ng online accounting natin. Flexible yung schedule, pwedeng Sabado, Linggo lang kayo mag-work, pwedeng madaling araw or gabi, umaga. So, depende sa inyo kung kailan nyo siya gustong gawin. Pero yan syempre meron mga job posts kasi na sabihin required na ganito, gising ka ng 8 to 5 p.m. PST, EST time. So, huwag nyo na-applyan yun kung ayaw nyo ng fixed schedule. Pero mostly yan yung trabaho natin. Pag walang nakalagay sa job post na na schedule, fixed schedule, for sure yung flexible schedule yan. So, anytime pwede kayong magtrabaho. Kaya nga, nakakuha ka ng madaming client kasi flexible schedule siya. So, hindi naman siya, yung fixed time, yung fixed yung schedule nyo kay client. So, pag ganun, pwede kayong kumuha ng additional client. So, ayun yung kinaganda ng online accounting natin. So, mas lalong kikita kayo ng mas malaki pag madami kayong client. And then, ayun nga, data entry siya. So, mostly yung trabaho natin data entry. So, ang dami kong shinare doon sa training natin, yung mga common tasks na ginagawa ko sa mga clients ko. So, yan, nandun na lahat yung shortcut ways, mga tips ko, paano ginagawa. Kasi nakailang client na ako, so alam ko na lahat ng pasikot-sikot dun sa Quickbooks natin. So, data entry siya, mostly data entry, and ayun, yung iba walang payroll saka taxation natin. So, and yung payroll sa taxation naman, siya, automated siya sa Quickbooks Online, kaya wala kayong problem din doon. So, yung sa natin, yung sa online accounting natin, mostly data entry siya. So, di-discuss natin yan later. Meron akong papakita sa inyo paano ko ginagawa yung mga tasks ko sa client ko. So, mostly din yung online accounting long-term clients. So, meron akong client since 2017. Client ko pa din siya. And then, hindi natatapos yung engagement. So, ayun kinaganda kasi hindi siya project-based. So, pag kunyari, kayo yung nag-set up ng account ni client sa Quickbooks, so kayo na rin yung gagawin nila na monthly bookkeeper, monthly consultant. So, ayun yung kinaganda isa pang kinaganda ng online accounting natin. So, ito yung yung certified Quickbooks Advisor rates natin based on sa 2018 survey. So, nung 2024, sure tumaas na yung rates na certified Quickbooks Advisor natin. So, dapat nga yung minimum talaga natin is, $8 pataas. Pero ayun nga, naapektuhan kasi yung rate natin. Kasi dun sa mga job sites natin, sa Upwork, meron dun mga nag-offer ng mga Asian freelancers, $6 lang, $5. Kaya naapektuhan tuloy yung mga actual rate ng mga certified pro advisor. Kaya, huwag na kayo maki-join doon. Maki-join din sa mga ginagawa ng mga other freelancer. Make sure na taasan niyo yung rate niyo sa natin, sa online accounting. And then, syempre, pag mga direct client, pwede kayo mag-demand ng mas malaking rate doon kaysa dun sa mga job sites natin, which is yung mga Upwork, mga online jobs sa PH. So, doon sa training natin, madami akong shinare doon kung paano kayo kuha ng mga direct clients online. So, ayan. Ito pa yung sa scope of accounting natin. So, lahat ng industry, kailangan na accounting. Kahit construction pa yan, or sa retail, or sa manufacturing. Lahat yung kailangan na accounting. Kaya kahit anong job site yung puntahan nyo, may makikita kayong trabaho sa accounting. So, ito yung mga natin, yung mga, yan? Ito na dito. Ito yung mga freelancing sites. Hindi ko pala share dito. Ito pala. Yung mga freelancing sites natin. So, punta lang kayo dito sa list of freelancing sites. Sobrang dami nating mga freelancing sites. Pero ito yung mga top freelancing sites natin for accountants, bookkeeper. Itong Upwork, yung online jobs at PH, and Outsourcely, freelancer.com, upwork.net. Sa social media, ang pinaka number one source natin, of course, yung Facebook, and then next yung LinkedIn natin. So, ito pa, ang dami dito mga freelancing sites. So, maganda nga, expose niyo yung profile niyo. Expose niyo yung profile niyo online sa lahat ng freelancing sites. Mag-register kayo dyan para pag sinush kayo ni client, makita niya. Kukontakin na lang kayo ni client kapag nakita niya yung yung in-offer niya sa online. So, maganda mag-register kayo sa mga lahat ng mga freelancing sites natin. Kasi halos lahat yan kailangan ng
accounting. Kasi nga lahat ng industry kailangan ng accounting. Pero ayun nga, pinakain natin dito online jobs, yung Upwork, yung freelancer, ayan. So, ang dami natin mga freelancing sites. So, ang dami nyo applyan. So, ewan ko lang kung hindi pa kayo makakuha ng client. Kung kayo, nag-register ba kayo dyan sa mga other freelancing sites natin. So, napakadami nating freelancing sites. And actually, dito lang nag-focus sa Upwork sa OLJ, pero ang dami ko na nakukuha ang client dyan. So, maganda mag-register kayo dyan sa mga yan. And then, apply kayo sa mga job posting hanggang makakuha kayo ng client. So, madami ako share na mga tips dun sa training natin. Paano kayo kuha ng client, paano nyo optimize yung mga online profiles nyo. Kahit na mga newbies pa lang kayo, and then kahit di kayo accounting graduate. So, yun yung mga natin, freelancing sites. Okay, ano ba yung training inclusion? So, napakadami nating training inclusion sa online accounting course natin. Meron na tayong e-learning platform. So, ito yung e-learning platform natin. Ano ba yun? Ay, dito. So, ito siya, yung e-learning. So, ang ganda ng e-learning platform natin, possible magkaroon na rin tayo ng mga installment, credit card payments sa e-learning platform, and then magkaroon tayo ng mga short courses sa ano sa accounting. So abangan niyo yun, mga miss, kasi meron na tayong platform. So ito siya yung itsura niya, and then dito na kayo manonood sa platform natin. So ang ganda ng platform. Tapos pwede kayo message dito sa trainer. Pero actually, early development pa lang siya. So, yung mga previous batch ko nasa Facebook group pa rin kami. So, inaayos pa yung platform natin para mas lalong, maging user-friendly siya. So, ayan yung natin, yung e-learning platform. Pwede nang mag-sign up anyone sa platform natin once na mag-okay na yung platform. So, ay magkakaroon kayo ng access dyan sa platform natin pag nag-join kayo sa training. And then, access sa 40 videos. So, dun sa 40 videos natin, sinare ko dun yung mga tips ko, mga shortcut ways, paano nyo matatapos yung mga trabaho nyo kay client. And then, madami tayong mga bonus na topics. So, discuss natin yun later. Yung manual accounting, basic accounting, 101, and then yung sa zero training natin. So, meron kayong 1 year trainer consultation. So, yan, actually dati lifetime consultation yan. Ngayon, ginawa na lang 1 year consultation. Pero mas okay yung kasi para hindi tamarin yung student na kasi, ayun nga, ang problem kasi sa iba, yung pag nag-enroll sa course, hindi na nag-a-apply. Siguro nawalan na ng time. So, ayun, maganda, meron tayong limitation na 1 year trainer consultation. So, para ma-sure natin na lahat na mag-apply after ng training. Kasi parang nasayang lang, nagpa-certified lang ng training. So, yun, hindi ginamit yung tinuro dun sa training natin. So, syempre, kailangan yung i-take action. Lahat ng diniscuss sa training. Kasi sayang naman, kung hindi nyo, nakalatag na lahat Lahat ng resources, nandito ako, nandito yung support group chat. So, dapat, mag-apply na, hindi yung after ng training, nag-corporate work pa din. So, dapat, mag-take action kayo after ng training natin. Kasi, kung hindi nyo siya i-apply, edi sayang yung training. So, madami pa naman akong share doon ng mga tips, paano kayo kukuha ng client, and also, yung natin, certification, kung hindi nyo gagamitin, edi sayang yung natin, yung discuss natin sa training. Pero yung consultation natin dapat related sa course, which is yung Quickbooks. And then, lifetime support group chat siya. So, lifetime yung support group chat, tulong-tulong tayo dun sa group chat para makapasa kayo dun sa mga certification. So, may coaching tayo dun sa group chat for the certification exam. So, lahat pumapasa doon sa certification natin kay Quickbooks, dun sa Zero din. So, lahat kayo magiging Certified Quickbooks Pro Advisor and Certified Zero Advisor. Basta, update nyo lang ako. Tutulungan ko kayo na makapasa din dun sa, natin, sa exam. So, meron tayong coaching doon. So, through Slack yung natin. Yung, ito siya, yung Slack group chat namin. So, ayan nag-discuss sila dyan about sa mga,
nagko-coaching kami dun sa certification exam. So masaya din sa group chat kasi tulong-tulong tayo dun sa group chat kahit na nakakuha na kayo ng client, meron pa din tayong support group chat. So pag may mga questions kayo, ayan, tulong-tulong kayo dun sa support group chat natin. Kasi magkakaroon kayo ng 5 certificates and 2 titles. So, magkakaroon kayo ng Certified Quickbooks for Advisor Title Certificate, Certified Zero Advisor Title Certificate, Effish Moms Training Certificate, yung Skill Success Training Certificate natin dun sa Zero Training, saka OJT, Optional OJT Certificate. So, ayun yung ma-receive niyo pa sa training. So, ito yung Zero Advisor Certification, yung sa QuickBooks natin, na certification, tapos yung sa skill success, and also yung sa natin, yung sa Fetch Mom certificate. So, ayun yung natin, kasama sa mga training inclusion yan. So, napakasulit ng training natin. And then, meron tayong recommendation letter. So, babakapan namin kayo sa sa work experience. So, pwede nyo kaming gawin ng character reference doon after ng graduation. Tapos, bibigyan namin kayo ng recommendation letter para din sa mga client nyo. So, pag naghanap sila ng reference for your work experience, kahit na newbie lang kayo, yan, babakapan namin kayo dun sa work experience. And then, meron tayong optional on-the-job training. So, pwede nyo matry yung mga actual clients ko sa natin, sa training para magkaroon din kayo na idea sa actual job. Pero yan, after graduation, so, kunyari naghintay pa kayo ng client, pwede kayong on-the-job training natin. So, may certificate yan, OJT cert, pag natapos nyo yung on-the-job training. And then, ayan, meron tayong mga ready-made Excel, manual accounting templates. So, itong mga manual accounting templates na to, itong ginagamit ko sa mga client ko na wala silang ginagamit ng mga accounting software, Excel lang. So, pag ganyan, ayan, meron tayong mga ready-made templates na pwede nyo gamitin dun sa sa mga client nyo. Usually, ang demand natin dyan, 15,000 pataas yung rate ng bawat template. So, kunyari, pinagawa kayo ng financial report sa Excel. So, meron na tayong ready-made niyan. Mag-edit na lang kayo, papasok nyo na lang yung mga data ni client. So, napakadaling mag-produce ng financial report doon. Tapos, 15,000 pataas, depende sa volume ng data ni client. So, meron na ready-made template. Tapos, doon sa mga videos natin, discuss ko yung step by step paano nyo gagamitin yung mga templates natin. Tapos, pwede nyo siyang gawin ng isang araw lang, yung financial report sa Excel. Kasi nga, meron na tayong ready-made templates. So, sample natin, ito yon yung manual accounting templates. Ito kagaya itong projected cash flow template. Ito yung mga ginagamit ko sa mga client ko and napapabilib ko sila kasi maganda yung natin, mga templates natin. So, hindi na kayo mahirapan mag-isip kasi meron na tayong mga ready-made. Kapagtan nyo na lang yung data. Tapos yun, pwede kayo mag-demand ng 20,000, 25,000. Tapos gagawin nyo lang siya ng 5 hours. So, isang araw, kumita kayo ng 15,000 to 25,000 pataas. So, depende naman kasi yun sa volume ng data ni client. So, ayun yung bonus natin sa training. May mga ready-made templates tayo for Excel clients. Pag may mga clients tayo na Excel lang yung ginagamit nila. So, isa pa, ayan, nagkakaroon kayo ng mga sample proposals, engagement letters, cover letter, resume, online profiles. So, magagamit niyo yan pag nag-a-apply kayo. Meron na tayong mga sample na pwede nyo gawing guide. Yan? Exclusive for accounting talaga yan, online accounting. So, accounting proposals, ayan, magagamit niyo yan sa pag-a-apply niyo online. So, hindi na kayo mahirapan na mag-search, hindi na kayo mahirapan mag-isip kung paano nyo gagawin yung mga proposals nyo, yung cover letter, yung resume, yung online profiles. So, meron na kayong guide doon sa training. So, pagkatapos ng training, ayusin nyo na lang yung profiles nyo, sundin yung mga tips ko sa graduation. And then, nakuha na kayo ng client. Basta sundin nyo lang yung tips ko doon sa training natin. So, ayun yung training inclusion. So, sobrang dami nating inclusion sa training. Ito yung manual accounting templates natin, yung manual accounting template kung saan dyan kayo gagawa ng mga financial reports. So, kahit ano kayo, hindi kayo accounting graduate, pwede nyo magamit yan kasi
ano yun, naka-automate na yun sa Excel eh. In-automate ko na siya. So, lalagyan niyo na lang ng data, papasukan niyo na lang ng data ni client, and then pwede niyo siyang gawin ng isang araw lang kasi nga naka-automate na yung mga financial reports doon. And then, bank reconciliation template, cash flow projection. So, meron tayong mga client papagawa sa inyo cash flow projection sa Excel. So, meron na rin tayong ready-made yan. So, pwede kayo mag-demand 20,000 pataas dyan. Tapos isang araw nyo lang siya gagawin. So, mag-add lang kayo ng data ni client doon sa template. So, ayun na lang i-edit nyo doon sa template natin. Then, financial analysis template. Yan, ayun yung mga ano natin, mga bonus natin na manual accounting templates na ready-made na, downloadable na yan pag nag-join kayo sa training natin. So, I think sa training schedule natin, so, yung training natin, online training yan and with coaching. So, meron tayong live coaching sa training. So, tutulungan kayo dun sa training. Self-paced siya. So, anytime pwede niyong panoodin yung videos natin. So, kung kunyari, busy kayo this week, hindi kayo makapanood ng live session, walang problem doon kasi ano naman yan eh, recorded lahat ng live session natin. So, meron tayong live session, weekly live, all recorded yun every Monday, usually 8 to 9 p.m. sa Zoom. Kung hindi kayo makasama sa live, pwede naman panoodin yung replay. So, meron tayong questions thread, like ito, sample. Ito yung namin, yung FH Moms Group. So, dito, sa bawat unit, ito kasi yung previous namin na ginagamit na Facebook group. Pero ngayon nasa platform na tayo. So, meron kaming questions thread dyan. So, lahat ng hindi nyo maintindihan sa videos, pwede nyo ipasok lahat dito sa questions thread, tapos i-discuss natin yun sa live session every week. Kaya, lahat ng mga hindi nyo maintindihan sa training natin, may discussion yan sa live session. So, kahit nga abutin tayo ng madaling araw sa live session, basta masagot ko lahat ng questions nyo, pasok nyo lang lahat din sa questions thread natin. So, meron tayong questions thread doon, may forum tayo dun sa training. So, sasagutin natin yung lahat sa live session. So, after ng graduation, ayan, nasagot na natin lahat ng mga questions nyo sa training natin. And then, ayun nga, after pa din ng graduation, meron tayong consultation. So, time pa din nyo akong i-message para sagutin ko yung mga questions nyo. So, kahit may mga task na kayo kay client, sasagutin ko pa din yan. So, ayun siya, yung all training videos and materials will be in our platform and exclusive Facebook group. So, meron pa tayong backup muna na Facebook group kasi may early development pa lang yung platform. Parang may laging pa ng videos. Pero, meron naman tayong backup na Facebook group. So, once na mag-okay na yung platform, so, doon na tayo talaga sa platform gagamit. And then, ayun nga, meron tayong Slack group chat. So, doon kayo mag-chat-chat sa group chat. Tulong-tulong tayo dun sa group chat for the coaching dun sa certification exam. So, ayun yung natin, training schedule natin. So, yung July batch, ay mag-start na tayo sa July 6 ng training. So, ito siya, meron ako dito yung sa yung course timeline. Yung course timeline natin. Ayan, so, dun sa natin, ito yung sa week 1, natin yung course timeline. So, sa week 1 natin ng training, ay manonood lang muna kayo ng mga videos, tapos makareceive na kayo ng Quickbooks invite nun. Then, sa week 2 to 3, doon na mag-start yung activity natin. Yung Quickbooks certification exam, yung series certification exam, tapos yung series skill success training sa skill success. So, yan, may coaching tayo dun sa mga activities. So, don't worry, lahat kayo makabasa niyan kahit na hindi kayo accounting graduate, kahit newbie lang kayo. So, guided by the trainer, we have 24/7 coaching and support in the group chat for the 3 activities natin. And then, dun sa week 4 to 5, so, nasa, 5 weeks yung training natin. So, sa week 4, meron tayong practical test activity. So, extensive yung practical test activity natin sa Quickbooks. So, para siyang simulated OJT, kailangan mapasa niyo yung practical test para makasama kayo dun sa graduation natin. And naman yan, may retake naman yung practical test activity natin. And lahat yan, nakatapos sa practical test activity since, may coaching din naman tayo after ng first retake niyo sa practical test
So, ayun yung ano natin, course timeline. Ayan, yung mga topics to be covered, Basic Accounting 101, yung bonus ng course natin, tapos Manual Accounting, and bonus din yan. Introduction to Online Accounting, Navigation sa Quickbooks Online, mga common tasks sa online accounting, kung ano-ano yung mga tasks na ginagawa ko sa mga clients ko online. Tapos yung SAS and tutorial natin. So itong SAS and tutorial, ito yung ginagamit ko pag magmamigrate ng mag-migrate kayo ng data from other accounting software to QuickBooks Online. So sobrang dali din itong SAS and kahit nasa 5,000 yung data ni client. For example, ang ginagamit ni client Excel lang dati, tapos gusto niyang lumipat sa QuickBooks Online. So, gamit kayo ng SAS and kaya niyang tapusin niya ng isang araw lang kahit na nasa 5,000, 10,000 yung transaction ni client sa Excel. So, hindi kagaya na pag manual niyo siya, hindi kayo gagamit ng SAS and pabutin kayo ng isang taon sa pag-i-import ng data dun sa QuickBooks Online. Isang buwan lang yan, isang buwan. Pero pag sasand natin, kayang tapusin ng mga 2 to 3 days or 1 day lang. So, depende sa volume ng data ni client. And then, pwede kayo mag-demand dyan, 15,000 pataas. So, depende pa din sa volume ng transaction. Meron nga akong client sa Subic. Nag-migrate ako yung old system niya to QuickBooks Online. Nasa 90,000 na kinita ko doon. So, mga 5 days ko lang yata ginawa yun. Sobrang dami kasi yung transaction. So, ang laki ng pwede nyo kitain din sa SAS and tutorial natin, which is bonus yun sa course. Pwede nyo mag-demand na 20,000, 70,000. So, depende sa nyo, sa magkano gusto nyo i-pricing. Pero meron tayo yung pricing, kung paano kayo magka-price sa client nyo dun sa training natin. And then, ayun nga, isa din sa mga topics natin yung get certified to QuickBooks Online, saka yung natin sa zero natin, which is bonus yun. Yung zero training natin, bonus lang siya. So, ang pinaka-topics talaga natin is QuickBooks Online. And then, yung magkakaroon kayo ng certification din sa zero, saka zero training, pero dun na sa skill success yun. So, ayun yung natin, covered natin na topics sa training. So, yung sa graduation video naman, ayan, yung mga i-discuss pa natin sa graduation, kung paano ito na yung sa pag-apply nyo online. So, pag after nyo matapos yung mga activities natin sa training, so graduate na tayo, ay napapanood nyo yung graduation video natin, makasama kayo sa graduation. Ito yung mga topics natin sa graduation, yung building your Canva resume, naka-cover letter, accounting, Canva resume and cover letter, tips on getting clients on job sites, so paano kayo kukuha ng clients sa Upwork, sa OLJ, sa mga job sites natin. And then, tips on getting direct clients sa LinkedIn, o paano kayo kukuha naman ng mga direct clients sa LinkedIn, paano nyo i-optimize yung mga online profiles nyo para makuha agad kayo ng clients sa Upwork, sa OLJ, and sa LinkedIn natin. So, di-discuss yan lahat sa graduation natin. And then, yung mga client interview hacks, ano ba yung tatanong ni client pag na-hire na kayo. So, at for the interview din, ano yung mga tatanong niya sa interview. Kasi, syempre, ang dami ko na nakuha client. Ang dami ako sinare dyan sa graduation natin, yung mga client interview hacks, saka paano kayo magka-pricing din sa mga client nyo. And then, ayun na, paano kayo gagawa ng accounting proposal sa contract. Then, dun sa din, sa graduation natin, madami din ako share ng mga unlimited free training saka certificate na related sa accounting. Kasi syempre, hindi naman lahat madidiscuss dun sa training natin. So, yung mga specific test na gagawin sa mga client nyo, which is pwede nyo naman i-consult sa akin after ng graduation, meron din ako mga share na mga unlimited na free training saka certificates para na-related dun sa course natin. So, pwede pa kayo mag-aral about sa taxes, saka payroll, i-share ko yun dun sa graduation natin. So, madami akong share ng mga unlimited na free training saka certificates doon sa graduation. So, ito yung sa course timeline, ay na-discuss ko na yan. Sa week 1, manonood lang tayo ng videos. Sa week 2, 2, 3, yung QuickBooks certification, zero certification, saka zero skill success. So, dapat tapos yan. Matapos natin yung activities. Meron tayong coaching doon sa group chat. And ayun, pwede ko rin kayong tulungan dun sa certification para maging certified QuickBooks Pro Advisor saka certified Zero Advisor na kayo bago yung graduation natin. And then, meron tayong practical test
activity and OJT. So, optional OJT doon sa, natin, after graduation. And after nung three activities, ay may practical test activity, which is siya, simulated OJT. Ayun. So, ayun yung natin, yung mga topics natin to be covered, inclusion, timeline natin sa course natin. So, discuss natin yung yung about sa online accounting, introduction natin. Parang haba yata natin. Okay. Okay, ano ba yung mga natin, automated accounting software? So, alam niyo naman to for sure din sa mga accounting graduate natin, ay madami tayong ginagamit ng mga on-premise accounting sa mga corporate work natin. Meron yung sa SAP, yung MYOB, Peachtree, Sage. So, madami pa yan yung mga ini-install. So, ang hindi kinaganda ng on-premise accounting natin, so napakataas ng upfront fee. So, for example, bibili ka lang ng Peachtree, ng SAP, magkano yan pag bumili kayo? Yung natin, cloud-based accounting, which is yung Quickbooks Online, yung Xero, yung Zoho, pwede kayo mag-free trial muna ni client for 30 days. So, makikita nyo doon kung okay ba sa system nila yung itong Quickbooks or yung Xero. So, meron tayong free trial doon. So, hindi kagaya ng mga on-premise accounting natin, yung mga ini-install, may installer na mga accounting software. Mag-provide ka agad ng upfront fee, tapos pag hindi pala mag-okay dun sa sa business process mo, sayang lang naman pinayad niyo dun sa software. So, itong mga automated, yung mga cloud-based accounting natin, which is yung Quickbooks Online natin, yung Xero, yung mga Zoho, yan, meron tayong mga free trial dyan. So, pwede kayong mag-free trial muna ni client bago kayo mag-subscribe. And then, monthly subscription siya. So, nag-i-spread yung cost. So, mas advantage yun kay client nyo. So, ayun yung kinaganda ng cloud-based accounting natin. So, ito na yung future natin sa accounting. Kasi, kung maano nyo, actually pioneer tayo sa online accounting since dahil pa din mga nag-corporate sa accounting natin. Pero darating yung araw na na yan, automated na yung accounting natin, cloud-based na siya. So, hindi na tayo magtatrabaho sa ibang lugar. Sa bahay na tayo magtatrabaho niyan. So, ayun yung pinaganda ng cloud-based accounting natin. So, ito yung advantage ng cloud-based accounting na expensive equipment or networks to maintain. Tapos, accessible siya across multiple operating system and devices, which is advantage dun sa mga client natin kasi pwede siyang gamitin sa iPad, sa tablet lang, sa phone. Nada-download yan yung mga cloud-based accounting natin, yung Quickbooks Online. Meron siyang app sa phone. So, pwede ma-access agad ni client yung financial reports niya sa phone lang. Hindi kagaya ng mga on-premise accounting natin, which is kailangan pang pupunta ni client sa office para makita niya yung yung updated financial reports niya. So, yan. Ayun yung kinaganda ng cloud-based accounting. Pwede siyang gamitin sa kahit anong operating system sa device. And then, real-time siya. So, pag kunyari, may inedit lang si accountant for this day, makita agad yun ni client yung mga ginagawa ni accountant. So, real-time siya. And then, multi-user. Kaya nga, yung mga businesses natin sa ibang bansa, ang ginagamit talaga nila cloud-based accounting kasi pwede nilang i-outsource eh. Magkano yung accountant doon sa ibang bansa? Sobrang mahal ng accountant hourly rate. So, hindi na mas advantage sa kanila kung i-outsource nila yung accounting sa ibang bansa, lalo sa Philippines, sa mga Asian countries. Kasi kung mo, napakalaki ng cost kung mag-hire sila ng employee. So, na accountant doon sa mga international clients natin. Kaya ang ginagawa nila, ina-outsource nila yung accounting nila sa mga sa mga Asian countries kasi mas makakamay na sila. So actually, ayun nga, yung $8, sobrang mura na yun sa kanila. Hindi sila babayad ng taxes noon kapag nag-outsource sila ng accounting sa ibang bansa. Kaya yun, napaka-in-demand ng outsource na pag-outsource sa accounting natin. So, ayun yung ina-outsource ngayon ng mga clients natin. Kaya, madami kayong makikitang mga job posting sa mga job sites. So, multi-user siya. So, kahit kumuha si client ng dalawang accountant dun sa books niya, okay lang yan. So, multi-user siya. Pwede niyong gamitin ng maraming user yung Quickbooks Online natin. And then, ayun nga, hosted and updated and secured by Intuit siya. So,
Kagaya nung security level na ginagamit sa mga online banking natin, di ba? Meron tayong mga online banking sa BPI, sa BDO. Yung mga ginagamit doon ay hindi ginagamit ng Intuit Quickbooks natin, yung Quickbooks Online. Kaya sobrang secure yung data ni clients doon sa Quickbooks Online natin. Kaya, meron tayo doon isisync yung online banking nila sa Quickbooks para mas mabilis yung recording. So, ayun yung pinaganda ng cloud-based natin. And then, yung sa common task natin, ay discuss ko din to in detail doon sa training natin. Ito yung mga usual na recurring tasks. Ito yung palagi kong ginagawa sa mga client ko. So, recording transactions, ayan, mag-record yung transaction, data entry lang yan, bank reconciliation, data entry lang din yan. Yung payroll taxation, ayan, makuha din kayong client yan, pero automated naman yung payroll sa taxation natin. Then, pero hindi to kasama yung payroll taxation natin sa training kasi yung comprehensive yan. International clients kasi tayo. So, actually sa Amerika, nasa 100,000 yung tax loss nila doon. So, iba-iba pa yan sa iba't ibang locality. So, hindi talaga may discuss yun sa training. Kaya ano yan. Meron naman tayong unlimited free trainings about sa payroll sa taxation na share ko sa training. And automated yan, payroll sa taxation natin sa Quickbooks Online. Tapos meron tayong one-time project. Pero itong mga one-time project na to, yung mga task na to na ginagawa ko sa client ko, nagiging din siyang recurring after matapos yung project. For example, ito, nag-troubleshooting kayo nung Quickbooks ni client. Pag nagustuhan niya yan, for sure, magiging na kayong monthly bookkeeper nila sa monthly consultation. Yan. And then also yung sa data migration natin sa setup. So pag kunyari i-migrate niyo siya from other accounting software to Quickbooks, tapos kayo din yung mag-setup ng libro ni client sa Quickbooks. Yan, mga one-time task. So, di-discuss din yan sa training. So, marami ako doon share na mga shortcut ways, mga tips para matapos nyo agad yung task nyo kay client and then, makakuha pa kayo ng iba pang client. So, itong one-time na to, yung mga one-time task, nagiging din siyang recurring task kasi gagawin nila kayo for sure niya na monthly consultant or monthly bookkeeper, basta maayos lang yung trabaho nyo. And may consultation naman tayo after ng training, so pwede kayo magtanong sa akin about sa mga tasks nyo kay client. So, yan, long-term yung mga clients natin sa accounting. Then, ito nga yung mga isa pa nating topics doon, yung paano kayo papacertified sa Quickbooks, para maging certified Quickbooks Pro Advisor kayo, and then, paano kayo magpapacertified din sa Zero para makuha kayo ng certified Zero Advisor na title and certificate. So, ito din yung mga usual na accounting tools apps na ginagamit ko. Maliban pa din sa mga third-party apps ni Quickbooks, madami siyang mga third-party apps which i-discuss ko din yun sa training natin. Ayan, usually itong SAS Ant natin, yung for data migration, viewer, pag kunyari, gagamit kayo ng remote desktop. Then, yung sa Google Drive natin, syempre, sa Google Drive, dyan pinapasok usually, Google Drive or Dropbox, yung pinapasok ni client usually yung mga source document, yung mga bank statement, yung mga invoice, yung mga bills, mga checks, dun pinapasok sa mga Dropbox or sa Google Drive natin para i-record natin sa Quickbooks Online. Kasi yan, syempre yung Microsoft Excel, hindi mawawala yan, or Google Sheet. So, diniscuss ko lahat yan sa training natin. Itong Microsoft Excel, syempre pag may mga ad hoc reports, mga other reports na kailangan si client, ayan, pwede nyo gamitin yung sa Excel natin. So, madami din ako share doon sa training natin about sa Excel functions and guides, yung manual accounting, natin, mga templates natin sa manual accounting. And then, yung PDF, of course, pag mag-review kayo ng mga source documents, kailangan gamitin nyo yung natin, or PDF natin. So, ayun yung mga tools and apps namin na ginagamit sa accounting. Okay, check na natin yung okay, dito tayo sa testimonial. So, actually, ang dami ko ng testimonial sa accounting. So, ito lang yung ma-share ko sa inyo, mamis. Kasi, syempre, sa dami na nating students sa accounting, ang dami na nating mga natulungan na students na nakuha na ng client. So, kahit newbie pa lang sila, kahit di sila accounting graduate, nakuha na sila ng client online. So, kahit si Mami,
ano, ang dami daw nag-approach sa kanya sa LinkedIn. Ayan, napakalaking bagay na certified sa Quickbooks saka Xero. So, ang dami ng client nito ni Mami. Tapos ito naman si Mami, $12 na agad siya. So, kakataos lang ng training, $12 na yung sahod ni Mami per hour. Tapos ito si Mami, 3 na agad yung client niya. Sunod-sunod yung client niya. So, tumaas yung confidence level daw niya after ng graduation. And then, ito naman si Mami, $11 per hour agad siya. First client niya. And ito din, si Mami, 4th client niya na. So, ang dami niya nakita. And so, actually, yung 5,000 na babayad niya sa training, sobrang sulit nun. Kaysa doon sa kikitain nyo. Kasi kung kunyari makuha kayo na $6 per hour, kahit $6 lang na sahod nyo. Pero which is dapat $8 yung pinaka-minimum namin sa training. Tapos full-time kayo doon, 40,000 yun a month. So, sobrang sulit ng training natin. And ito si Mami, newbie din siya, $10 per hour. Ito, first client niya, $15 per hour. Tapos ito si Mami, napagtapos niya na yung anak niya. Nakapag-double wall na daw siya sa second floor. Madami na tong client si Mami, kaya mayaman na to si Mami. Ayan, so ayun yung mga testimonials ko. Ang dami kong mga testimonial actually sa mga students ko. So, hindi na natin ma-share dito sa training. Baka abutin tayo ng madaling araw. Pero ayun nga, effective yung training natin. Kasi sundin nyo lang yung tips ko dun sa training. And huwag kayong mahiya magtanong sa training kasi napakabait ko naman. And napaka-approachable. And meron tayong support group chat. So, sayo din sa group chat natin. Tulong-tulong kayo dun sa group chat. Marami kayong makikilalang mga mommies doon. Madami kayong magiging friends sa group chat natin. So, ayun, check na tayo ng mga frequently asked questions. Wait lang, yan natin dito. Ay, mga frequently asked questions. Parang wala ko nakita dito questions. Ay, ito. Saan ba? Hindi po pwedeng single. Pwede Mami. So, meron nga tayong student, meron tayong mga students na lalaki, meron mga singles din. So, pwede yan kahit na yung mga accounting graduates natin, accounting students, para meron silang mga part-time work, di ba? So, magpa-certified kayo sa training natin, tapos sundin niyo yung tips sa training para yung mga students natin sa accounting, yung mga anak niyo sa accounting, or kahit di mga accounting students na pwede sa natin, sa training natin. So, yan, designed for newbies actually yung training natin. So, hindi kayo mahirapan intindihan yung training. And ang dami nating resources doon na pwede nyo pag-aralan. Siyempre, mag-self-study din. Hindi naman lahat nandun lahat sa training. And also, meron naman tayong weekly live session, saka consultation after ng graduation. Kaya, hindi namin kayo pababayaan sa mga client nyo. Ma'am, okay lang ba kahit di graduate pero nag-work ako sa auditing firm? Yes, Mami. So, ayun nga, kahit di kayo accounting graduate, kahit wala kayo experience sa accounting, pwede kayo sa training natin. So, napakadaling intindihin ng training. And ayun, meron tayo itong coaching. So, don't worry about that. Yung sa Quickbooks certification, wala siyang time limit. So, may coaching din tayo sa support group chat, kaya walang hindi pumapasa doon sa certification exam natin. Pera na lang, kung wala talaga kayong time, hindi niyo siya binuksan yung certification exam natin. So, naman yan, lifetime naman yan. So, kunyari, nag-enroll kayo ngayon, tapos December niyo pa siya tatapusin yung certification, walang problema doon. Pero ayun nga, update niyo na lang sa progress niyo. Maganda kasi sabay-sabay kayo mag-take ng certification para tapos yun na agad, di ba? Mas madali yun. So, kaysa naman yung magsasolo kayo sa certification. Pero ang dami ko sinare doon na tips, shortcut ways para matapos nyo agad yung mga certification exam natin. I'm using Xero for AU clients but I'm employed in an offshore company. Are there prospective clients looking for one skilled in Xero position? Actually yung Xero kasi nga, bonus lang natin sa training. Sa Quickbooks talaga yung topic ng training natin. So, pa-certified kayo sa Xero para mas madami kayo nakuha ang client. Meron ng Xero clients. And,
bonus lang yung zero natin. So, hindi kayo maano dun sa zero. Quickbooks lang talaga yung natin, yung sa training natin. Pero dun sa training, tuturuan ko kayo kung paano kayo certified sa zero. And also, meron tayong free zero training sa zero natin through skill success. Oh yes, mami, so meron pa tayong slot. And hindi pa naman nag-full slot, so join kayo sa July batch training natin. Saan pa ba ito? Kailan training and how much? Ayun nga, sa July 6 and 5,000 yung training natin, mamis. Kasama na po ba sa enrollment fee yung zero? Yes, mami. So, kasama na yun, di ba? Diniscuss ko. So, yung training inclusions natin, kasama yung 5 certificates. So, 5 certificates pa kayo ma-receive nyo. And then, 2 titles. So, Certified Quickbooks for Advisor and Certified Zero Advisor. Wait na, ano ba? Hindi ko siya nakikita. Ano pa question natin? Ano pa bang question? What time po start ng training? So, usually yan ano tayo, Monday kasi yun, every Monday. Usually 8 or 9 p.m. Tapos pwede tayong hanggang umagahan. Madaling araw, masagot ko lang lahat ng question niyo. Meron kasi tayong mga weekly live session. So, recorded lahat yan. So, kung kanya hindi kayo makasama, ayan, ano naman, sagutin natin yan sa sa weekly live session and then recorded siya. Pwede kayo manood anytime nung replay natin. So, pasok nyo lang yung mga question nyo. Meron tayong questions thread sa forum dun sa platform. So, lahat ng question nyo, pasok nyo lang dun sa sa questions thread. Didiscuss natin yun sa weekly live session. So, kahit hindi kayo makasama sa live session, panonoorin nyo na lang yung replay natin. Yung recorded. How long is this training? So, 5 weeks siya. This is ready na namin. So, 5 weeks yung training natin. 4 or 5 weeks. Depende sa kung yung majority makatapos na sa certification. So, kailangan tapos kayo lahat sa activities natin para makagraduate kayo agad. Si client huwag ko provide ng input sa Quickbooks, of course. So, wala kayong babayaran sa Quickbooks yung subscription ni Quickbooks, lahat yung si client ang nag-provide niyan. So, sisendan lang nila kayo ng invite para ma-access niyo yung Quickbooks niya. Ay, bigyan ko kayo ng ito yung sample ko kung paano ko siya ginagawa. Paano ba itong share screen natin? Ay, ba ito? Ayan, so, sample natin ito kasi yung ginawa ko yung sa practical test. Ganito siya. So, mag-send lang sa inyo si client ng ng mga invoice, ayan, mga bills. Sample ito, gawa ko ng to. So, ito yung sa practical test actually. So, mag-upload si client ng mga source document tapos i-share nila sa inyo sa Google Drive or sa Dropbox. So, meron kayo na ma-receive mga credit card statement, ganyan. Tapos mga bank statement, mga statement of account. Nasa na yung dito. Ito, for example, ito yung bank statement, ganyan. So, ang gagawin nyo dyan, i-record nyo lang siya sa Quickbooks. So, pag mag-record kayo sa Quickbooks, edi punta lang kayo dito sa for example, meron na kayong client So, i-record nyo siya, example dun sa Quickbooks ni client nyo. So, ito yung test drive natin. Nahirapan ako dito sa mga na to. Wala na yung chimney. May ganito kasi ito Ay, actually, may na ako dito sa, ayan, okay na. So, dito sa Quickbooks test drive natin, pwede kayo mag-testing dito, experiment sa Quickbooks Online. So, ayan. Mag-record kayo sample ng transaction. So, ayan, punta lang kayo dito sa new, tapos pasok kayo ng transaction kung expense ba yan or check. So, wala na dito yung mga journal entry na debit credit. Yung napakahirap na nakikita niyo sa mga accounting na akala niyo, sasabog na yung utang niyo kasi may mga debit credit, kanya hindi niyo siya makabalance. Pero dito sa Quickbooks Online, sobrang dali lang nito. So, papasok niyo lang yung mga documents. Example, invoice ba siya? Edi pasok niyo dito sa invoice. Kung ano ba siya, kung expense ba siya, mga bank payments, expense or check, o dito niyo siya ipasok. So, wala na kayo makikita dyan na debit, credit.
So, ang dali lang ng Quickbooks natin. And ayun nga, doon sa training, madami pa akong i-share dyan ng mga tips ko, shortcut ways para matapos nyo agad yun. So, pag magkapasok kayo ng transaction, edi, ay, pasok nyo lang itong mga transaction dito. So, ano siya, data entry lang siya usually, mommies. Tapos yun, usually ito lang ginagawa ko, and then bank reconciliation, yung ano lang, i-recon nyo yung account. Make sure lang natali yung bank statement doon sa sa Quickbooks ni client. So, dapat talian. For example, yung balance ng September 30 is 1281. So, dapat sa Quickbooks, ang balance din ng Union Bank niya na account is 1281 din. So, ayun natatawag na bank reconciliation. So, usually ganyan lang ginagawa ko. And magkano na yung sahod niya dyan? $6, $8. So, ayun lang yung gagawin niya. And then, meron pang mas madali dito pag hindi PDF, pag kunyari nakasync siya sa online banking mismo ni client. So, nandito siya sa banking tab. Nakasync na yung online banking niya. So, hindi ka na mahirapan mag-manual record. Add-add ka na lang dito ng transaction. Add-add. So, i-discuss yun sa training paano kayo mag-add ng transaction, mag-record ng transaction. So, pag nakasync siya sa online banking, yung Quickbooks ni client, mas mabilis yung pag-record ng transaction nyo. So, pag mabilis yung pag-record ng transaction, pwede pa kayong kumuha ng additional clients. And pag kunyari, hindi siya, meron kasi mga client na ayaw magpa-sync sa online banking. So, kailangan niya siya i-manual. Bibigay siya ng mga PDF statements ng bank statement niya. So, mas okay din yun kasi pag matagal yung oras niyo, mas malaki yung sahod niyo. So, ayun yung mga natin, paano kayo mag-record ng transactions. Usually, data entry siya sa Quickbooks natin. Type of cloud-based account, if ever magkaroon ng client and existing ka na laptop, okay lang po ba na hindi ganun kataas yung spec? Yes, kasi yung Quickbooks online kasi natin po, siya para lang kayo nag-login sa Facebook. So, hindi siya actually kailangan yung mataas yung spec ng laptop. So, kahit nga mababa lang yung spec ng laptop niya, basta okay naman yung internet connection. So, pwede naman kayo gumamit din ng wireless internet connection, broadband lang. Basta, ayun, make sure gumagana yung Facebook niya, gagana din naman yung Quickbooks online natin. Kasi siya doon lang, mag-login lang kayo na account. Wala kang i-download na kahit anong installer. So, siya, talagang cloud-based, nasa cloud siya. Para din kayong nag-Facebook. So, wala tayong required specs sa laptop. Pero kung kunyari, bibili pa lang kayo ng laptop, kuhain nyo na yung mga nasa Intel Core i5 pataas, yung Windows. Mas maganda Windows kasi pwede kayong gumamit ng Excel doon na walang bayad, Microsoft Excel. So, bilhin na kayo yung mga Intel Core i5 yung specs pataas. Siyempre, para pag kunyari madami na kayong client, hindi nagahang yung laptop niyo. So, pero kung meron na kayong existing laptop, no need na na bumili ng bago. Pwede na yung gamitin sa natin Quickbooks clients. Mag-17 pa lang po ako, pwede po ba ako? Yes po, so pwede lahat sa natin sa training. Basta make sure lang na sundin niyo yung mga tips ko dun sa training natin. So, yung mga natin, accounting students, accounting graduates din, yan, pwede kayong mag-join. Yung mga hobbies niyo, mommies, mga anak, pwede din naman, pwede. Good PM every araw po, live session. Ayun nga, so, weekly live session yan, every Monday. Every Monday evening, tapos recorded yung live session natin. Ano po ba yung dito natin? So, parang paulit-ulit tayo dito. Siya ako na maka-IT graduate. Parang sagot ko na lahat, no? May nag-hire din po ba kayo? May nag-hire pa din po ba kahit hindi okay lang po ba CP ang gamitin sa training? Kailangan talaga may laptop kasi yung activities natin, mahirapan kayo pag yung sa certification exam natin, mahirapan kayo pag CP lang. So, maganda talaga, may laptop kayo, mami. So, hiram lang kayo sa kapitbahay. Pag wala kayong laptop, hiram kayo sa kapitbahay. Meron tayong rent-to-own program doon sa sa
FH Moms Group, pwede kayo magrenta ng desktop doon. Kaya join kayo sa group namin. Hanggang kailan po pwede mag-enroll? Basta July 6 yung natin, yung training natin, mamis. So, before July 6. Pero for sure baka full slot na din pag nahintay pa kayo ng July 6. Kaya mag-enroll na kaya kapag para hindi kayo mabusan ng slot. Sabihan natin. Ano pa bang parang ay, si Coach. Dito ba si Coach Noel? Ayan, sana magkaroon na ng installment kasi for sure yan magkakaroon na si Mami MP ng installment. Meron na tayong platform, so baka magkaroon na ng credit card option kung may credit card kayo or may installment. So wait na lang yan. Tapos may mga short courses din tayo pag kunyari hindi nyo kaya yung advanced course natin na training fee. Pwede kayo mag-short courses for the accounting. Meron tayong mga short courses doon. May papasok like yung sa certification ng sa Quickbooks. Ayan. So, abangan nyo na lang yan. Yung natin, mga short courses din. Pero maganda yung advanced talaga kasi di-discuss ko dun yung sa mga paano kayo mag-apply online dun sa natin, sa advanced natin. Ano pa bang dito? Parang sagot ko na lahat. Okay, I think na tayo, naka 1 hour na din. So, kita-kits na lang tayo sa training natin sa July 6. So, hopefully, mag-join kayo, mamis. Yung mga hobbies niyo dyan, pwede din. Yung mga anak niyo na nasa college, and pwede sila mag-join. Huwag niyo na mag-join yung mga mga high school niyo na mga anak. Siyempre, ang hilig lang yan, mga Dota. Wala pang hilig magtrabaho yan. So, pwede yung mga college niyo na students. Ayan, pwede yan. College students, mga hobby. Anyone can join sa training natin. So, pwede kayong mag-join anyway. And also, meron tayong mga students, mga retiree, mga 60 years old plus na yung mga other mommy students natin. Nakakuha sila ng clients. So, kahit mga na kayo, mga retiree na tayo sa work na mga mommies, yung mga wala nang ginagawa sa bahay, pwede kayo mag-join sa training natin. So, napaka-approachable naman ni Mami Ann. Hindi kayo pababayaan ni Mami Ann. Ano po ba yung natin dito? Yes, Mami. So, yung bank transfer allowed yan? So, check nyo lang yung check nyo lang yung enrollment form natin. Doon sa link, enrollment form, FH Moms enrollment form. So, yung sa Quickbooks and Zero natin, mas kasi, user-friendly talaga si Quickbooks. So, pag chinek nyo si Zero, more on siya, accountant talaga. Accountant view. Yung Quickbook, yung Zero natin. So, yung sa Quickbooks natin, pinaka user-friendly yan, and also, so daming integrations Quickbooks, mas sikat si Quickbooks kay Zero. Si Zero kasi usually mga Australian clients na makuha nyo kay Zero, pero si Quickbooks international talaga, as in lahat ng clients natin, mga US, UK, kahit mga EU clients din merong Quickbooks online. Pero si Zero, mostly sa Australian clients natin, si Zero. So, mas popular yung Quickbooks natin. Yung sa session natin, yung weekly live session, kasi di ba 5 weeks siya, edi 5 weeks din yung live session. Pero meron naman tayong consultation after the graduation, so pwede pa din kayong, mag-message sa akin kahit natapos na yung graduation natin. Okay, I think okay na tayo, Mami. So, thank you so much sa panood niyo ng free webinar natin. Sana magkita-kits tayo sa July 6 training natin. So, meron pa ng slot, don't worry, makapag-join pa kayo. So, hopefully, makuha na tayong lahat ng trabaho online. So, hindi na tayo magsapalaran sa traffic, sa palabas-labas. So, maiwasan natin yung coronavirus. Saka, ayun nga, magkakaroon na kayo ng time sa mga babies nyo. So, kahit nasa bahay lang kayo, meron kayong kita, kahit nasa bahay lang. Okay. Good night, Tommy's. Thank you so much, everyone. So, enroll kayo sa course natin, FH Moms Enrollment Form, yung form natin. I-share ko din sa group.
founder of Filipino Home-Based Moms. FH Moms as a social enterprise provides livelihood home-based opportunities to Filipino moms. FH Moms' goals is to end the poverty here in the Philippines. Because when you help a mom, you're actually helping the whole family. And then we also want to provide quality education. And we want to promote women empowerment in the workplace and business. Po si Vanessa Luperdero, sobrang daming natutulong nila, knowledge, at napaka-friendly ng community. Gusto ko mag-thank you sa FH Moms dahil as a mother, sobrang pangarap natin na mag-work at home kasama yung mga anak natin, pamilya natin. 10 years, I'm seeing FH Moms as a social enterprise that will help bridge gender equality. And maybe in 10 years, we already have our own platform because right now all of our initiatives are in Facebook.